Long A po. May tao na. Uy, ayoko pa. Ayoko pa mamatay. Going, go. Napasok ko po yung B. Long A yan. Wala siya. Nasa mid. Low yan. Sorry. Sorry. Sakit ng ano Dito ako niya. ng silip. Grabe. Saan po yun? Sa-base natin yung ayan. Nice one din. Sa tapos na yung larong 0 kill ako. Nice. Nice one. Ganda na Nice ng one. game na ito. Sinapit sa 39 na points. 0 kill. Alam mo ba si Ate Doors? Dalawang beses. Ala, bastos Binig. talaga yun. Binigay sa kanya ng pangalawang 0 kill niya, 10. Ate Doors, oh. Good night. Joke lang. Isang pa Ate Doors, di ba? Hindi, kasunod na ako. Ito isa pa. Pangit po matulog ng bitin. Isa pa. Pangit po matulog ng Pangit bitin. yun. Oo, 5-0 panalo pa po to, eh. Doors, oh. Hindi na alauna na. Last G po, last G. Last. Totoong last. Si Doors. Wala po silang pinanalo Di ba eh. naman? Ipal. Oo, di ba? Oo, coastal Coastal pa. po. 5-0 to. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Ay, hindi ako nakapagpalit ng battery. May naglagay ng trophy dito sa dito. Okay. Palabas ata, Sid. Uy, meron na siya fountain. Yata. Meron na dito. May footstep ako narinig. Sige. Kasi hindi pa ako. Uy, good night. Palabas na. Hello po. Hello po. Down. Hello. Meron pa? Meron pa. Kada start po ano. Bar A na, bar A. Hard left. Nasa loob na. Kaya mo yun, Sed. Bar A Shemay, po. last hit. Last hit bar A. Sorry. Ayoko na. Nawalan ako ng tutok doon ah. Dalawa to. Susulo si Ate Doors. Silip. May paikot ng big. It's all up to you. Ingat po. Finish the mission. Nice one, best. Reloading. Cover me. Lost the Ay, Nice try, bestie. lost that round, but it's wala not yung over tutok ko yet. dun ah. Ready up. Lumipad. Baliw kang Peter. Nakit. Wala ako sa panaginip ko. Kaya natutulog na ako. 2 a.m. Naglaro. Hindi yung 2 a.m. Naglaro pala kanina. Naglaro kanina. Sinumpa. Visit, dalawa pa. Natalo ko, visit eh. Bububo. Saan yan, Sachi? Goodbye, Beckman. Help me, Lord. Ano yung Phoenix na yan? Amin na yan. Ikaw, Kaya layo pala. maghagis ako. Uy, may nabulag. Gago. Ako FMJ. Grabe.
Inasimaris ako. Nasa loob. Sa M4. Ayok. Hard Kaya left. pala last ng loob. Sa M4 yun na bazooka. Nice Sa bar A one. yung last. Down. Ay, naririnig ako. Bar A last na. Nasa Ayun. loob yata ng ano, B. Nasa B. Ano na, Sa bar, Velasquez. bar. Lumabas po. Baka po magbodega, ingat. Ganda po niya natin, Dors, ah. Ganda naman ng Holger na yan. Okay lang yan, Sachi. Hindi lang. May plan ka naman. We got the bomb. Alam namin na magaling ka. Kaya don't you worry. True. Trophy na naman. Bawal pala ka naman sa gabi. Ay, umaga na. Putik. Puta ako yung bulag. Deserve. May nasa back. Meron dun. Ay, naka-trophy. Uy, Grabe, ang sakit nun. saan po yun? Sa base? Kala ko patay ko pa siya. Dumaan lang eh. Ang sakit pala. Sakit ng EM2. Hindi ba ang sakit ng EM2? Mid sila. Sa fountain po. Fountain. Grabe yung EM2 nun ah. Fountain pa din. Asan? Nice. Ay, bakit? Nakatungtong ate, guys. Oo. Sa... Kaya ko yan. Ayan, ayan. May nasa bar B? Ay, bar A? Ano ba yun? Meron yung pa. May footstep ako naririnig. Baka Bar A nag-bomb. yan. Boxes pa din ah. Punit na ayaw malis ah. Si ate Dar. Ang cute ni ate Dar. Bomb drop. Ay, shucks! Mid po, mid. M4. Sorry po, sorry. Nandyan po yan sa ano, arc. Last man standing. Nice Dito try. nasa A site na. May naka-abang. Sige po. ate. Nice try. Nice Let's try. try. Sorry. Lost that round, but it's not over. Mali ka. Ready up. Dito na i-try. Sa chopper na. Ay, Destroy nakabot the sa... objective. Anong bomb? Ako.